Kapaps. Ay, God! Saan niya ito? Ano ba? Kapaps. Kahapon? Wow! Why not the cat? Mauna na kami sa inyo, ah. Ayun oh, high vlog. Kaso madilim. Aray ko. So yung mga nakatambay ngayon, counted na yun as one, and then pag nag-long ride, official member na siya. Long ride o short ride? Quickie. Hindi, long ride or... Vlog. Hi vlog. What's up vlog? Yung J-Mo to. Uy, R3! Pops. Yo. Malaya. Siguro yung masungit na parking mo. Kasya yan. Pilit mo, pilit mo. Agad tayo mag-video
karagatan. Ingat. Uli.